Bakit nga ba marami pa ring nalulugi sa stock market? Kahit maraming tao ang naniniwala na ang stock market investing ay isa sa pinakamaayos na paraan para magkaroon ng passive income, marami pa rin ang nalulugi at nauubos ang pera dito dahil sa mga obvious na dahilan. Kaya sa video na ito, magbibigay ako ng ilang reason kung bakit karamihan ng tao ay nalulugi sa stock market. Reason number 1. Akala nila get rich quick lang sa stock market. Lahat gustong kumita kaagad. Nag-i-invest sila sa stock market without knowing the risk. Akala ng nakakarami ay get rich quick lang dito. Nakikinig sila sa mga guro na sinasabing, yung 1,000 pesos mo magiging 320,000 pesos pag nag-invest ka sa stock market. Pero kahit na may pagkatotoo ito, pero hindi nila sinasabi kung paano talaga ito dapat gawin. Reason number 2. Kakulangan ng kaalaman sa stocks. Maraming impormasyon online ang maaaring magturo sa iyo tungkol sa stock market investing. Pero ang karamihan ng mga tao ay nagsisimulang mag-invest kahit walang proper knowledge at orientation kung paano ba talaga sila kikita. Tandaan niyo palagi, learn before you invest. Reason number 3. Pakikinig sa mga fake gurus. Nagtitiwala ang mga tao sa ibang tao rin na akala nila may kaalaman sa stock market. Gustong-gusto nilang makinig sa mga opinion nito kahit wala man lang personal research na ginagawa. Kaya sa huli ay nauubos ang pera nila na ininvest sa stock market. Mahirap makinig sa mga fake gurus kasi karamihan dyan ay hindi naman talaga intensyon na magturo. Pero ang gusto lang nila ay magbenta ng course o product nila. Reason number 4. Ang pag-invest sa isang investment lamang. Isa ito sa golden rule of investing. Huwag ilalagay ang iyong pera sa iisang investment. Paano kung malugi ang kaisa-isang company kung saan ka nag-invest? Siguradong ubos din ang pera mo. Kaya always remember to diversify. Sa huli, walang kasiguraduhan sa stock market kung kikita ka o malulugi. Pero ang mga tips na to, kahit papano, ay makakatulong to lessen the damage. At kung mahilig ka sa videos tungkol sa pera, business at investing, like and share mo lang tong video na ito and I'll see you on the next video.